Ayan guys, mulaklak na pala ang ating rose dito na side. Ayan siya guys, so pretty. Marami kaming rosas dito na side, yun Ayan. Dito to sa kabilang side. Sa may yun, near sa trampoline ng mga bata. Yan. Diyan siya na side. Sa may slide area. Yan, ang dami nga Share nyo yung mga ibon guys. Dami mga ibon dito na side. Yan pretty pretty. Yan. Picture pa ko. Ganda niya. Ito pa siya. Yan siya. May ibon dyan ba? Yan yung maingay Yan. Tapos dito yung mga flowers. Iban ko ba kung flowers pa ba ito or weed na. Yan, rosas din yan dyan mamumulaklak pa yan. Isang linya to sila ng napaka lang dito Hindi masyadong yan yung fence namin. Yan, rosas yan. Tapos ito yan, ganda niya. Pretty rose. Yan. Ang ganda. Ganyan siya. Diyan siya na side. Dito masyadong alaga na na area. Yan sila kadami. Yan. Punta na tayo sa ating trabaho na mga chicken. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.